Ikaw na, kakapehan natin yung ano. Good morning, Nurse Carol. Morning. Ay, Ano sabi mo? Nag-decorate ako sa labas. oo, White Christmas. Mga kabayaners, first day po ng snow. Ngayon nakikita niyo sa ulo ko. Ito po ang Sa ulo mo, nag-snow ba? Ito, bumabagsak. Ito po ang magiging exciting part ng ating vlog. Ng ating journey dito sa Canada. Ang Kung lamig. tingnan mo dito, i-video mo doon sa may bandang bubungan. Di po ba parang yung nasa postcards lang, kinailalagay. Ilagay mo doon at baka ka manigas ka nursean. Huwag mo lang ibaksak. Uubuhin ka na naman. Di ba po ito yung mga nasa postcards, usually yung bubong at Bago puno. malis ng snow, maganda pa yan. Yeah, that's